Hey, welcome till Philswed Family. Magluluto tayo ngayon ng tortang giniling na manok. Ayan, so ito yung mga sangkap ko yan. May giniling tayo ng manok, toyo, yung sa lemon kanina. Ilalagay ko siya ng oyster, toyo, yung toyo na itim. Tapos yun, nang hiwa ko ng mga patatas, at saka carrots, bawang sibuyas, syempre hindi nawawala yun, pampasarap. Ayan, niniwa ko siya into cubes. Ayan yung anak ko, pamanik na sa mesa. So ayan yung carrots, hiniwa ko siya ng maliliit na cubes. Isa lang to na easy lang to na lutuin. Yan, basta kumpleto yung rekado mo. Yan, ganyan na siya. Ayan na may ingredients ko. So, ngayon, ito na marinarinig ko muna siya ng bawang, asin, paminta, tsaka paprika. Tapos yan, hinaluan ko siya ng ganyan. Yan, minash ko siya para masimot niya yung lasa ng paminta, tsaka yung asin, tsaka yung paprika, tsaka yung toyo. So, ganyan na siya ngayon. Yung konti niya, ginawa ko siyang lumpia. Ayan, mag-isa na po tayo. Inuna ko muna itong mga carrots and patatas. And then, i-set aside ko muna sila. And then, prito natin yung, gisa natin yung bawang sibuyas. So, ayan na. Bawang sibuyas. Then, pagluto na, medyo luto na konti yung natin, yung ginisa natin, ilalagay ko na po yung giniling na manok na binarinig ko po kanina ng lemon, asin, paminta, paprika, tsaka toyo. Yun. Gusto ko medyo may asim-asim siya ng kaunti. So, pwede rin pala yung manok na to na ganitong gawin sa manok na giniling. Hindi ko siya na-try noon kasi madalas ginagamit ko is beef giniling. Pwede pala siya. So, masarap din siya kanina. Tinikman ko siya kanina. So, ngayon ilalagay na natin yung mga sahog niya. Yan. So, naging makulay na siya ngayon. Nilagay ko nga pala siya ng, yung laurel na leaves. Tapos, yung asawa ko, pinalagyan na ng green peas. Yan, para maging makulay talaga at maraming siyang sahog. Yan. So, ayan na po. Luto na po ang ating tortang giniling na manok. Ayan na po. Yummy, yummy sa rice. Unlimited rice. Crispy. Napaka-crispy po ng lumpia.